Habib Le Franco. Dito ho, malinaw, kinausap ng Diyos sino? Si Jacob. Israel. Diba ba? Ngayon, sabi niya, hindi raw yung related sa 5-6. Kasi yung 5-6 si Manalo. Ngayon, como dito po sa una, kinausap ng Diyos, tinukoy yung pangalan Jacob? Ngayon, dun po ba sa 5-6 ng Isaiah, sinabi po ba ng Diyos, o Felix Manalo? Meron po bang sinabi sa 5-6? Para makumbinsin nyo kami, si Felix Manalo po yun. Nasa 5 sa Iglesia po. Habib Le Franco. Habib Le Franco. Habib Le Franco. Tanong, medyo sira mo muna yan, binubuklat mo. Para magkaiunawaan tayo. Okay. Sabi po ninyo, hindi po related yung talatang 5-6 ng 43 ng Isaiah doon po sa unahan. Tama po ba? Sa uno ng... Ngayon, sabi po dito sa uno, ngunit nga nyo'y ganito ang sabi ng Panginoon, siya na lumalang sa'yo, o Jacob, siya na nag-anyo sa'yo, o Israel. So dito ho, malinaw, kinausap ng Diyos, sino? Si Jacob. Israel. O ba? Ngayon, sabi niya, hindi raw yung related sa 5-6. Kasi yung 5-6 si Manalo. Ngayon, como dito po sa una, kinausap ng Diyos, tinukoy yung pangalan Jacob? Ngayon, dun po ba sa 5-6 ng Isaiah, sinabi po ba ng Diyos, o Felix Manalo? Meron po bang sinabi sa 5-6? Para makumbinsin nyo kami, si Felix Manalo po yun. Nasa 5 sa Iglesia po ako. Hindi nga nakabasa siya kanina, 10 minutes ngayon. May nakalagay po bang Felix Manalo sa 43 ng Isaiah? Ha? Patalatang 5-6? Kasi sa una, tinukoy ng Diyos yung kausap niya. Jacob, Israel, tinukoy yung pangalan eh. Eh sabi niya, sa una yun, sa verse 1 yun. Pero sa verse 5 and 6, si Manalo na tinutukoy. Meron po ba sinabi ang Diyos? Felix Manalo! Habib Le Franco. Ayan na sa topic. Ayan, topic. Para mapatunayan mo sa amin. Parati ka nagsasabi, napatunayan ko, napatunayan ko. Wala ka naman napatunayan eh. Tapos na, tinatanong ka, doon sa meron ba Manalo yan? Meron po bang Manalo? Wala. Grupo siya nga, wala eh. Ito meron ako narinig sa kanya kanina. Para kami, makumbinsi kami. Tahimik lang ha. Excuse me ha. Ang sabi niya kanina, ito. Pakinggan kasi sinasabi ko eh. Rashid, kapag kadawa, isara mo nga muna yan. Kapag ka daw propesiya o hula, hindi binabanggit ang pangalan. Isang halimbawa, may propesiya sa matandang tipan, si Isa Al-Masih. Si Jesus Christ yun. Pero, nakapagtataka, walang Jesus Christ o Isa Al-Masih sa Old Testament. Sa kabila ng katotohanan na during earthly ministry of Christ, nakiklaim siya na siya inihula sa Old Testament. Pero wala naman yung pangalan niya sa Old Testament. Kaya nga siya kinatay at kinarni sa krus, eh, di ba? Oh. Ngayon, kaya raw walang Manalo roon dahil hula pa lang yon, hindi pa pinapanganak yung magiging katuparan. Hindi ka patulungan. Yung sana sasabihin ko eh. Lunahan mo lang ako eh. Tanong ko pa. Hindi kasi sabi niya lang eh. Ito pong tanong. Hindi nasagot yun ha. Unang tanong. Binasa po ninyo. Hindi siya nakasagot. Sinabi ko nga, propesya eh. Hindi, ang linaw na ang pangalan. Tahimik lang, tahimik lang. Makinig na lang. Ang tinatanong ko po base. Sabi nga, propesya eh, walang pangalan. Ang tinatanong ko po kasi base doon sa binasa po ninyo. Pakinggan mo yung tanong. Sara mo yung video. Sabi ho ninyo, dito sa 46:11 ng Isaiah na tumatawag ng ibong mandaragit mula sa silangan ng taong gumagawa ng aking layunin mula sa malayong lupain. Okay. Nakita ho ninyo yung na? Ibig sabihin may karuktong po yan, di po ba? May dinuduktungang salita. Di ba? Di po ba? Ikaw muna. Na. Kasi itong binasa ko eh. Na. Okay. Ito yung binasa ko kasi. Okay. Ngayon, yung ano mo. Ito, tinatanong ko po kayo. Salita. Bigyan nyo po kami ng talagang solid evidence na si Felix Manalo po yung 46:11 ng Isaiah. Yung malinaw po, no? In fairness po sa inyo, ha? Binibigyan ko kayo ng pagkakataong muli ipaliwanag na si Felix Manalo po yan. Kasi mamaya, pagtindi ko, babasahin ko po, hindi si Felix Manalo. Ayan! Bigyan nyo kami malinaw. Ng malinaw. Bakit nyo sinabi si Felix Manalo yan? Diba? Itong tanong nyo. Pwede itong yung pangalawang tanong. O sige. At sabi dyan silangan. Eh bakit nyo naman sinabi silangan? Pilipinas lang. Pilipinas lang ho ba yung silangan? Actually, hindi nga silangan eh. Par is dapat ito eh. O. Eh silangan, eh kapos yun eh. Arabia, silangan yan eh. Kung sa Jerusalem point of view. Paano nyo sinasabi? Ha? Ngayong silangan, Pilipinas. Madali lang yung tanong niya, ba't di mo sagutin? Habib Le Franco. Be, ha? Ngayong silangan, Pilipinas. Madali lang yung tanong niya, ba't di mo sagutin? Kasi, isara mo yan libro, pakinggan mo yung tanong. Huwag kang magbabasa ng malayo sa tanong. Ano po ang evidence nyo na pag sinabing silangan, Pilipinas kagad? At ano po ang malinaw na paliwanag ninyo para makumbinsin nyo kami na si Felix Manalo yung ibong mandaragit sa 46:11 ng Isaias. Marinis siya, marinis. Ano po? Sige, paliwanag nyo. Si kapatid na Felix Manalo. Kaya siya. Ibon ba siya? Okay, okay, tama. Ibon mandaragit ba siya? Pilipinis po na ako. Hindi po. Pakinggan muna natin. Si kapatid na Felix Manalo ay nahintulad sa ibong mandaragit. Ha? Huwag mong i-literal na ibon yan. Propesya nga kasi yan eh. Ngayon, si kapatid na Felix Manalo, kaya natupad sa kanya. Kasi kung ano ang pinangaral ng mga apostol doon sa Jerusalem, Ebanghilyo, natupad dito sa Pilipinas. Kasi si Jesus Christ mismo ang nagsabi niyan, dito may tatayo siyang iglesia, dito mayroon siyang ibang iglesia. Si Kristo nagsabi ha, mayroon siyang ibang iglesia na wala sa kulungan yon doon sa Jerusalem. Ngayon, si kapatid na Felix Manalo, palibasa ay sugo ng Diyos, ipinangaral niya ang Ebanghelyo ni Kristo. O, lako mo na. Kaya yung ipinangaral ni kapatid na Felix Manalo na Ebanghelyo, dalisay, walang dagdag, walang bawas, siya namang inangaral sa Pilipinas. Okay. Dalawa na lang po. Mga isang tanong na lang. Eh, bakit po kayo Ebanghelyo ng Ebanghelyo? Wala namang Ebanghelyo. Ang tanong ko po, 46:11 ng Isaias. Wala naman pong Ebanghelyo yung tinutukoy dito sa 46 ng Isaias na yung ibang mandaragit, mangangaral po ng Ebanghelyo. At meron pa ako isang tanong sana eh. Diba? Kasi tatlong tanong na, yun po yung pangapat na tanong. Ito pang-lima. Sabi mo kanina, si Kristo nagtayo ng iglesia sa Pilipinas. Saan mababasa? Ngayon, sinabi mo kanina. Sinabi. Kristo nagtayo ng iglesia sa Pilipinas. Saan talata ng Biblia mo mababasa? Nagtayo si Jesus ng iglesia sa Pilipinas. Sinabi mo ba yun? Sinabi mo yun. Sabi ko mo sa talata, magtatayo siya ng ibang tupa. Sino? Kristo. Sinabi mo Kristo eh. Ngayon, ipinangaral. Kasi binabago mo sinabi ko eh. Ngayon, ipinangaral ni kapatid na Felix Manalo ang Ebanghelyo ng iglesia ni Kristo. Hindi na ano yung kanina eh. May kasama na nga eh. Sino po nagtatag ng iglesia sa Pilipinas? Si Jesus o si Manalo? Yan ang magandang tanong. Sino po? Sino nagtatag? Opo. Ang Panginoong Jesus! Oh, hindi, teka lang. Kaya nga yung tanong ko eh. Okay. Si Jesus pala. Anong kinalaman ni Manalo kung si Jesus? Moderator, sabi niya Jesus, kinunta yung sarili niya. Sabi niya, wala siyang sinasabi. Sino nagtatag ng iglesia sa Pilipinas? Anong sagot mo? Si Jesus. Jesus Cristo. Ito tanong ko, saang talata sa Biblia, si Jesus nagtatag ng iglesia sa Pilipinas? Saan? Ayan. Ayan. Hanapin mo. Basa. Para clear. Kinunta mo sarili mo eh. Pag-ibig ko. Ito, babasahin ko. Ang nagbasa si si Pedro. Ayon kay Pedro. Pilipinas po yan, ha? Oo, Pilipinas. Hindi talaga magbabasa dyan. Pilipinas. Pilusopo ka. Pasukan ko ng pilusopo yung ano mo. Mamaya, ikaw rin, magagalit ka. Alhamdulillah. O, ito, ha? Si Pedro nagsabi nito, ha? Si Pedro nagsabi. Si Jesus ang hinahanap namin. Ito nga pala, pakinggan nyo muna. Sige, tuloy. Pakinggan nyo muna. Tuloy. Kasi nato'y propesya niya, eh. Si Pedro nagsalito, ha? Pati mo, ha? Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is made to you. Yung kausap niya mga Hintil, ay yung mga Hudyo. Pakatubusin muna ako. And to your children, yung mga napanganak sa Ebanghelyo. And to all those far off. Sa malayo. Hindi doon tumutukoy sa Jerusalem. And those far off. Ibig sabihin, aral ni Cristo, natupad dito sa pamamagitan ni kapatid Felix Manalo, ang pangalan niya. Tapos na? Buti, tapos na yun. Okay. Pero, di ba? Bago kayo magsigbag, mamaya na ang kamayan. Gusto ko sana maniwanagan ito eh. Let us take for granted na si Cristo ay nagtayo sa Pilipinas ng Iglesia. Yan ang tanong kanina. Bakit pumapil pa si Manalo? Kung si Cristo ay nagtatag sa Pilipinas. Kasi nga, para matupad ang propesya ni Isaiah at matupad ang propesya ni... Ang tinatanong ko, nagtayo pala si Cristo sa Pilipinas. Ano naman ang naging papel ni Manalo? Eh, meron na palang nagpundar sa Pilipinas. Bakit ipinangaral niya ang salita? Sugo nga siya eh. Ipinangaral niya. Okay. Ipinangaral niya sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Panahon na ni Rashid na mangusap. 10 minutes lang. Dahil kainit na. Idugtuan ko pa sana yun eh. Pwede ba kunti na lang? Kasi wala ka nang dapat idugtong, wala nang tanong, tapos na oras mo, ano pa inaapilan mo? Oras na ito ni Rashid. Oras na. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, ang lahat po ng papuri at pasasalamat kay Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilalang. Well, matatalino naman kayo mga audience eh, no? Ano po, hindi ako nanguhusga. Pero kanina pa siya, ulit-ulit na may napatunayan. Well, ang unang-unang problema mo, yung sangka-Kristyanuhan eh, naniniwala sa Biblia eh. Ha? Na hindi mo sila makukumbinsi base sa presentasyon mo na si Felix Manalo nga ay sugo ng Diyos o huling sugo. Ano po? Ngayon, ako pong babasa, tinututulan po niya. Pag sinabi daw period, tapos na. Hindi ko alam saan nyo napag-aralan nyo. Porky period, tapos na. Kaya ka magpe-period. Halimbawa, tinan nyo. Ako, si Rashid Indasan. Period. Ha? Pinanganak sa Quezon City. Period. Yung po bang magkaiba? O may kinalaman doon sa unang sentence? May pare-parehong may kinalaman yun. Magkakaugnay yun. Kaya hindi porkit tuldok na, tapos na. Hindi ko alam bakit ganyan ang pangunawa mo. Ako babasa. Tingnan nyo. Bakit hindi ako naniniwala sa 43 na ang tinutukoy po dito ay si Manalo? Alam po ninyo, tumutukoy po ito sa unahan eh. Kung babasahin nyo lang, sa 42 ng Isaiah. Pero meron pong binabanggit dito. Bakit po? Ang tinutukoy dito, tukoy na tukoy yung lahi. Sa kanya, hirap na hirap siya matukoy kung sino yung lahing tinutukoy dito. Basahin nyo muna yung whole context sa unahan. Magsimula tayo sa 42. Tingnan nyo, ang kausap po ng Diyos dito, sabi rito, narito ang aking lingkod, na aking inaalalayan, ang aking hinirang, na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Inilagay ko ang aking espiritu sa kanya, siya'y maglalapat ng katarungan sa mga bansa. Sino yun? Sino yun? Ha? Tatalon ako ng konti kasi 10 minutes lang ako eh. Ha? Umawit kayo sa Panginoon ng bagong awit. Talatang 10. Maglakas ng kanilang tinig ang ilang at ang mga bayan niyaon. Talatang 11. Ang mga nayon na tinitirhan ng Kedar. Sino po yung Kedar? Anak ni Ismael. Arabo tinutukoy dito, hindi Pilipino. Ha? Ngayon, ha? 46, konti lang kasing oras ko eh. Okay? 46, ganyan po yung pagbabasa. 46 ng Isaiah. Tingnan nyo. Si Felix Manalo raw yung 46 ng 11 ng Isaiah. Ibong Mandaragit. Tingnan nyo, may salitang na. Ha? Yung talatang 10 na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula. Talatang 11 na tumatawag ng ibong Mandaragit. Ibig sabihin, yung talatang ito, ha, hindi nakasiklod. Hindi solo lang na walang kinalaman sa unahan ng talata. May kinalaman sa unahan ng talata ito, kapatid. Ano ang kinalaman? Babasa ko. Iangat mo lang ng konti. Talatang 3, 46 ng Isaiah. Habib Le Franco. Thanks for watching. If you like this video, please leave a comment down below. Hit the like and share button. And if you are new here, please subscribe. Habib Le Franco. Wait a sec. Don't forget to click the bell icon for notification of my latest videos. Keep on watching. Habib Le Franco. Habib Le Franco. Alright.